Hihilahin natin siya pababa. Okay mga guys. Diba? Hi guys! This is Giselle Reyes and welcome back sa aking channel. And for today's video, tuturuan ko kayo ng different hairstyle for my short hair. Kaya guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe, tap the notification bell para ma-notify ka wherever I upload new videos. So guys, ayun nga, kung mapapansin nyo sa mga other videos ko, mahaba yung buhok ko, as in super haba ng buhok ko. And kakapagpagupit ko pa lang ng buhok. Nung last, I think March, kasi ayun, medyo super tagal ko nang mahaba ang buhok ko, kaya medyo na-bored na ako. Parang gusto ko naman ng bagong looks, gusto ko, kaya ayun, nagpa-short hair ako, kaya ito yon. Pag-style naman ng hair minsan is depende rin sa lakad, diba? Depende sa pupuntahan natin. Para naman guys, maiba naman yung look natin, diba? So guys, wag na nating patagalin, kaya let's start! So guys, una is ituturo ko sa inyo yung wavy look. Guys, gamit yung ating itong pamplansya ng buhok. Yun, tumungo lang kayo, ganito. Ilagay nyo lang yung buhok nyo dito sa harapan lahat. Then, iplansya nyo siya paloob. Yan, ipaplansya nyo lang siya paloob. Pati itong nasa likod, paloob. Ayan. Diba? Wavy. Wavy. Tapos ganito siya sa likod. So, ayun guys. Ito din yung pwede nyong gawin kapag halimbawa yung kakapagupit nyo lang ng buhok and then nagpa-fly away yung buhok nyo. Yun. Ito. Para hindi siya fly away. Yes. Yun guys. So guys, next. Ito yung belt ko dun sa luma kong damit. Pwede kahit anong scarf or retaso ng damit. Silalagay ko lang siya dito. So guys, ayun. Diba? Hairstyle na din to. Diba? So cute. So guys, ayun, after nun, nag-straight naman tayo ng buhok. Gamit pa rin yung ating hair iron. Medyo mababa na yung kulay ng buhok ko, parang kailangan ko nang magkulay ulit. So guys, ayun, after kong plansyahin yung aking buhok, ibe-braid lang natin to.
Impossible. Impossible. Yun guys, then saka natin to siya igaganito dito sa likod. I-clip natin siya sa likod. Mas maganda kung dalawahin nyo siyang clip dito. Pwede rin naman yun kung lalagyan nyo ng dalawang clip dito sa tabi. Tigisang clip siya. So guys, next naman is ituturo ko sa inyo yung tinatawag na beach wave hairstyle. Yon, ito pa rin yung ating gagamitin. Kuha lang kayo ng konti lang, and then ganyan nyo lang siya, tapos ganito, right, in, out, parang in, out, yung ganyan. And guys, in, out, in, out, in, out, in, out. Yan, diba guys? Effortless. Napakadali niya lang gawin. Sa kabila naman, ganun pa din. In, out, in, out. In, out, in, out. Depende sa inyo kung gaano kalaki yung gusto mong pagkakalit. Diba? Ang cute. Mga kanting ano lang yung kunin nyo para madali siyang ma-curl. So, in, out, in, out. In, out. Hey guys, after ng ating beach wave hairstyle, next is ganito. Iwan natin yung ating bangs, konti lang, and then yung sa kabilang bangs, mag-iwan lang tayo ng konti, and then mula dito sa tenga, kukuha lang tayo. Ayan. Guys, itataas natin. Yung nataas ng taas. Mataas na mataas. and then ipopony natin. Para siyang Ariana Grande na short version. Guys. Yan. Diba? Super cute. Mas maganda nga kung yung ang gagamitin nyo is yung ponytail na yung parang crunchies. Yung uso ngayon, yung crunchies na medyo matabang pony. Kasi itong ginamit ko is Sanrio lang eh. Ayun guys, next. Pwede nyo siyang isama lahat. Isasama na natin siya lahat. Yan yung ating start kanina na ginamit. Isama natin siya dito.
Yun guys. Diba? Ang cute din. Parang maglalaba lang. Perfect summer look. So guys, next na ituturo ko naman is yung curl glam look naman. Nagamit pa rin yung ating itong iron. Guys, kuha lang kayo ng maliit na strand ng buhok, manipis lang para madali siya ma-curl. Tapos yung ating plancha, gaganyan lang natin siya. Tapos hihilahin natin siya pababa. Okay guys, diba? Napaka-effortless naman itong ating pagka-curl. Kasi yung gagamitin natin is yung iron na binibilot yung buhok dito sa mismong plancha. Mas maganda to. Mas mabilis lang siyang gawin. Diba guys, napakadali niya lang gawin. This is how I curl my hair kapag ako ay aalis, may pupuntahan, and even sa mga halimbawa, abay ako sa wedding. Ganito lang yung pagkukulot na ginagawa ko sa aking hair. Napakadali. Super easy. Yan. Kabila. Ito lang siya dyan. Dito ko lang. Dahil sa sarili natin. Sa baba. Hanggang sa makulot nyo siya lahat. Hanggang sa makulot nyo siya lahat. So guys, next, para naman dun sa simple look, straight ko yung aking hair. Paplansyahin ko lang siya ulit. Guys, kapag bibili kayo ng mga flat iron para sa buhok, mas maganda, mas medyo pricey yung bilhin nyo kaysa dun sa mga nabibili lang dyan na mura. Kasi hindi siya na-try ko na kasing bumili ng ganun dati na flat iron na mura lang. Hindi siya masyadong nakaka-straight ng buhok. And guys, ito yung simple look. Straight lang siya. So guys, I think this is the end of my tutorial. If you have comments or suggestions, just comment down below. Thank you guys for watching and see you in my next one.